Sa ating balitang regional, pinaghahandaan na po ng Coast Guard District Northwestern Luzon ang implementasyon po ng Oplan Biyaheng Ayos 2026 upang matiyak ang kabuang seguridad at kaayusan sa paggunita ng Semana Santa at Summer Vacation Sumbak ngayong taong 2026. Sa ilalim po ng naturang operasyon, maglalatag po ang ahensya ng sapat na bilang ng mga tauhan at mga kinakailangang kagamitan upang maging handa sa agarang pagresponde at pagbabantay sa mga pangunahing pantalan, pasyalan at iba pang mga convergence areas kung saan inaasahan na dadagsa ang mga biyahero. Paigtingin din ang pagpapatupad ng Maritime Safety Protocols sa kabilang ang mahigpit na inspeksyon sa mga sasakyang pandagat at pagtiyak sa maayos ang kalagayan ng mga bangka at barkong bago ito bumiyahe. Tiniyak ng tanggapan ang patuloy na pagbibigay ng maayos na at maagap na serbisyo publiko, lalo na sa panahong inaasahan ng pagtaas ng bilang ng mga pasahero at trapiko sa mga pantalan at baybayin. Hinihikayat din ng publiko na makiisa sa mga ipatutupad na alituntunin para sa ligtas at maayos na paglalakbay ngayong Semana Santa at bakasyon. IFM News. IFM News. IFM News.